Umakyat na sa 20 ang kaso ng COVID-19 sa Iriga City, Camarines Sur. Lunes nang kumpirmahin ng Incident Management Team o IMT ng lungsod ang 13 bagong pasyente, dagdag sa naunang 7. Ayon kay Iriga City Mayor Madel Alfilor, karamihan sa bagong pasyente ay close contact o may direktang exposure kay Bicol patient 1903 na agad nadala ng LGU sa isolation facility kaya hindi na nakahawa pa. Kinaram naman po ninyo si 1903, amo po adiso nagraan. Amo po adiso nagraan because agko comorbidity. During the time na adto si patient number 1903 nagkuwan na-declare nag-lockdown na tulos ading family adi. Agko na tulos adi lockdown. Kasama rin sa 13 bagong pasyente ay ang online seller na kapatid ni Bicol patient 1997 at isang office mate sa Iriga City Hall. Aduda man naman online at kayang isad na igin nag-o-online niya, negosyo niya is online. Ngayon, ako mga packages galin sa iba't iba na lugar. Siguro, in-order niya from Manila, in-order niya Kinsari, America, or somewhere. Dinita isikin sa packages, agko sa existing virus. Kaya bukod sa skeleton workforce, magpapatupad na rin muna ng work from home sa Iriga City Hall. Sumailalim na sa RT-PCR test ang ibang nagkaroon ng exposure sa mga pasyente. Tiniyak ni Mayor Madel na tuloy-tuloy ang frontliners ng Iriga sa pagkontrol sa pagkalat ng COVID-19. Kahapon, inilunsad ang hotline number ng LGU para sa COVID-19 response. Hinihikayat naman ng LGU na i-download na ng mga Irigenyo at residente ng Karatig-Bayan ang mobile application na iContact. Umpisa sa October 19, istrikto nang ipatutupad ang paggamit nito bago makapagtransaksyon sa iba't ibang opisina at establishmento sa Iriga. Nakatakdang magtungo sa mga barangay ang iContact team para umalalay sa di pa nakarehistro. Ang iContact ang unang contact tracing app sa Bicol Region na nilikha ng isang local government unit.